4.7 IFM. Report! Inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng Bani ang pagsisimula ng libreng flu at pneumonia vaccination program para sa ilang residente bilang tugon sa banta ng pabago-bagong klima. Ayon sa Municipal Health Office, prioridad sa flu vaccination ang mga senior citizen edad 60 pataas, healthcare workers, mga may medical na kondisyon, frontliners at buntis na may pahintulot ng kanilang doktor. Samantala ang pneumonia vaccine ay unang ipapamahagi sa mga edad 60 pataas. Layunin ng programang ito na maprotektahan ng mga residente laban sa mga sakit tulad ng ubo at sipon na karaniwang mabilis kumalat sa pamamagitan ng pagbahing o pag-ubo. Pinaralahanan din ng mga otoridad ang publiko na sundin ang wastong gawi sa kalusugan tulad ng pagtatakip ng bibig tuwing babahing, pag-inom ng bitamina at pagpapabakuna upang mapalakas ang resistensya laban sa iba't ibang karamdaman. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.